Hello everyone and again <clears throat> Mr. Sumadon at uh, nandito na naman ako para mag-share ng uh, konting idea or knowledge uh, sa mga pinag-aaralan namin sa criminology no? at uh, yan ay ano ba yung pinagkaiba ng crime prevention sa crime suppression no? sa pinuntahan kong uh, Uh, ano yan yung isang tinanong sa akin no So, nagdi-discuss ako ng crime prevention, eh, biglang may nagtanong, Sir, uh, ano ba ang crime suppression? o nga, ano? Ano ba ang crime suppression? Okay? So, dito natin sasagutin yan, ano? At, uh, at least, uh, makatulong ito sa mga... um uh, may katanungan din, ano, about uh, crime suppression. Siguro yung crime prevention, okay na yan, ano? Because, uh, pag sinabi natin crime prevention... That is the uh, reduction or elimination of the desire. Yan. So, tinatanggalan natin yung desire ng isang tao para gumawa ng krimen. So, ibig sabihin, hindi pag gumagawa yung isang tao, pinipigilan na natin sila. Pinipigilan na natin yung isang nagbabalak gumawa ng krimen. No? So, kung baga, uh, tinatanggal natin yung desire niya ano, na mag-commit ng crime. Gusto niyang magnakaw, no? Eh wala naman siyang manakaw. <laughs> okay, di ba? Eh gusto niyang pumatay. No? maraming mga tao sa paligid. Okay? Mga ganun ba, no? Uh, sa crime prevention kasi, uh, meron kasi tayong tinatawag na three elements of a crime. Ayan kapag daw tanggalin mo yung isa dyan na element of a crime, ay hindi uh, magpupursue ang isang krimen. No? Ano ba yung three elements of crime? Yung motive, uh, instrumentality, and opportunity. Elements of a crime na kailangan nating tanggalin ang isa para walang mangyaring krimen. So, tanggalin natin yung uh, motibo, No? Kaya, no? Nagpapaalala tayo ah sa mga ah nawara itigamit. <laughs> nawara itigamit, ha? Ah. Bantayan ninyo ang inyong gamit para sa ganoon hindi manakaw Oh, 'yun, tanggalin mo yung motive ng uh, uh, isang tao na gumawa ng krimen. Ano pa? Yung uh, opportunity. Ha? Ah. Kailangan na ah, nasa kuan ka. Uh, public na lugar o kaya ay pag dadaan ka dapat may kasama ka. O, 'di ba? O kaya ay uh, na may ilaw yung uh, dinadaanan mo kung sa gabi naman o kaya wag ka nang magpagabi, no? Para hindi ka mabiktima nang kung ano mang uh, baka may rapist diyan. <laughs> uh, alam niyo naman na uh, no, may mga rapist talaga diyan, no? Kaya nga may rape eh. Okay? And uh, ano pa? In uh, instrumentality also pinagbabawalan. Kaya yung mga kapulisan natin, nag checkpoint sila dyan. Ah, bawal magdala ng baril. Bawal, mag, bawal magdala ng any deadly weapon. Ah, kasi nga, ka, iniiwasan natin, ano? Iniiwasan natin, uh, preventing the commission of a crime. Ayaw. No? Eh, ano naman yung crime suppression? Pag sinabi natin crime suppression, no? Uh, ito naman yung act ano, na ginagawa ng ating kapulisan in order to stop the commission of a crime sa paanong pamamaraan, no? So, alimbawa, mag-deploy sila ng mga police officer, no? Marami diyan naka-deploy. Parang uh, yung mga daga, 'yun yung mga criminal, no? Yan, mga daga, mga criminal 'yan. Tapos sa uh, maglalagay ka naman ng pusa. Yun, para hindi makagalaw yung mga criminal you are suppressing already the criminal activity or the criminal act of those criminal yeah uh by the way huwag kayong sa termino ko na criminal ha baka sasabihin niyo di ba sir ang criminal eh kailangan may final judgment of the court oh no, baka mayroong magsasabi doon ha yes it is true no that is the legal definition of a criminal pero tandaan niyo ha Meron tayong tinatawag na social definition of a criminal. Kaya ay jargon terms sa mga sa mga talagang gumagawa ng mga krimen. Diyan sa community na hindi naman sila uh, napapatawan pa, ano? Hindi pa sila nahatulan legally. 'Yan, kapag legal term kasi talagang uh, kailangan mayroong final judgment ng court. Okay, para masabi natin na ikaw ay criminal. Pero kung uh, meron naman tayong tinatawag na social definition of criminal is not necessarily na convicted ka. Ha? The mere na mayroong talagang nangyayaring krimen sa community, there is already the presence of criminals. Okay? So, inuulit natin ha? Pag crime prevention, this is the uh, act of reducing or eliminating the desire of a person to commit crime. Yan, pinipigilan natin sila na gumawa ng krimen. Yung crime suppression naman is that uh, uh, we are going to stop no the commission of a crime by deploying patrol o kaya ay by activating the uh, patrol unit in the community in order Uh, for uh, individual not to commit a crime. Apo, napa-English na ako ah. Yun, no? So, ibig sabihin, ipapahinto mo. No? Gusto mong ihinto ang krimen, i-apply mo ang crime suppression. Ayan na. So, at sa crime suppression din, under nyan ay yung uh, uh crime arrest. O uh, under nyan ay yung arrest. Ayan. No? Ano ba ang arrest? Huhuliin mo yung mga kriminal. No? Yung nabanggit natin ng mga daga. No? Kung may mga daga no? at naglagay ka ng pusa at uh, despite na may pusa, ano uh, meron pa rin yung mga daga. Ha? O, ba diba? So, anong ginagawa ni daga pag nakakita ng anong ginagawa ni pusa kapag nakakita ng daga? ba diba? Kinahabol niya si daga. Hmm. Parang ganyan din. Ano? 'Yung crime suppression, kasama niya 'yung arrest. Okay? So, uh, ano ba ang arrest? Ah, uh, uh, that is under the Rule 113 uh, of the Revised Rules on Criminal Procedure. 'Yung arrest ay panghuhuli ano, ng mga kriminal. Okay? Because uh, hindi ka naman pwedeng basta-basta manghuli na lang, no? nang uh, kung sino-sino na lang eh huhuliin mo. Okay? So kaya nga ang arrest is the actual taking of a person into custody that he may bound to answer for the commission of a crime. Ayan, kasi nakagawa siya ng krimen. Kaya siya hinuhuli. General rule, no? O, ito ang general rule natin. Ang isang pulis ay hindi pwedeng manghuli No, kung wala siyang warrant of arrest. Ayan ha? Yan ang uh, rules natin or general rule. Ang isang pulis kasi, ang mga pulis sabihin na natin common talaga yan eh, no mandato ng mga kapulisan natin na i-enforce ang batas. At isang trabaho nila ay i-enforce yung warrant of arrest sa isang tao. Okay? So, kaya kapag may warrant na ang isang tao, kasi ibig sabihin, kung nabigyan ka ng warrant, mayroong probable cause. Ah, naniniwala si judge na nakagawa ka ng krimen. Ayan. No? At any time of the day and at any time of the night, pwedeng i-enforce yung warrant of arrest no? para huliin ka. No? So, anong ibig sabihin pag hinuli ka? Nakagawa ka ng krimen, kahit anong krimen. Uh, basta't nakita ni judge 'yan, uh, mayroong probable cause, no? Huli ka, no? Ipapahuli ka. Ah uh, another uh, video discussion natin, papaano ba ang uh, proseso para makakuha ng warrant of arrest or uh, ano ba ang umpisa niyan, no? Of course, mayroon munang krimen at ah uh, uh, lalabas diyan si pulis, 'yung investigator, no? So lalabas si uh, police investigator dyan. So later on na siguro uh, another uh, uh, discussion yan ano, about yung arrest na yan. Ayun ah. Uh, kasi may may exception pa yan eh. May exception pa yan Yung uh, arrest. At o oh, kaya ay uh, panoorin nyo yung ibang mga video ko about dyan. Meron naman yan eh. Pero uh, para to clear it up, mag-focus tayo sa uh, arrest. Uh, papaano ba? uh, ina-apply, uh, ginagawa ni police officer kapag manghuli siya at ano yung mga exception dyan. Meron bang siyang exception? Meron. Okay? So, dito muna tayo. Ano about crime prevention and crime suppression? O, nabanggit na natin, pag may crime suppression, kasakasama yan yung arrest of the criminal. Uh, or the person who always violate or violate the law. Okay? Siyan, so para talagang masupress kumbaga yung crime prevention kasi is a proactive. Proactive 'yan, no? So wala pang krimen pero nandyan na uh, gumagawa na ng pamamara ng ating mga kapulisan. Uh, just like uh, nagbibigay sila ng formation dissemination, no, sa ating mga sa mga mamamayan, no, anong dapat nilang gawin para iwas uh, na mabiktima sila sa mga kriminal. Ah, uh, Despite yan, at may mga criminal pa rin, yan na, i-apply ia na nila yung crime suppression. Yan, maging alert na ang ating mga kapulisan. At yan nga, kasakasama yan yung panghuli sa kanila.